Sa dami ng phones na lumabas na yung 2025 under 5K, hindi lahat worth it. Kaya inisa-isa namin ang specs para hanapin ang mga legit na kaya ang light gaming at ito ang tatlong pinakasulit na pwede mong i-consider. Ang TECNO Spark Go 1. May 6.67-inch HD Plus IPS LCD 263 ppi at 120Hz refresh rate. Naka-Unisoc T615. Ang total score na around 308K. Android 14 Go Edition 4GB RAM, 128GB storage at expandable hanggang 1TB. May 13MP main camera, kaya mag-video recording ng 1080p at may 8MP front camera. Idagdag mo pang 5000mAh battery at 15 watts charger. Para sa ibang features, naka-DTS dual speaker, side-mounted fingerprint sensor at IP54 water and dust resistance. May SRP na 4,429 pesos.